4 things na dapat mo, very important na gagawin mo pagdating mo dito. Of course, hindi. Pagdating mo dito, hindi naman na, pagdating ko, galing ka pa airport, talabas ka pa register. Hindi mo gawin next day. Kain. Das ist super heiß. Hello! Hello, Francis! Hello, good morning! Guten Morgen, guten Morgen! Good morning sa inyong lahat! Snay na! Maaga pa din akong nagigising. Pag weekdays, maaga talaga akong nagigising. Kasi nagprepare ako ng baon ni Frank. At 8:30, hinahatid ko si Francis sa kindergarten. Come on, Francis! We go in the kitchen! Nagluluto na ako ng lunch namin. While nag-video call sa aking family. Say hi! Ayan. Hi, mama, ma. Hi! Di na picture, video na, ma. Francis, come here. Nagluto ako. Nandyan si Francis. Oh, nagkamang-kamang lang siya, guys. Kamang-kamang. And the kids are, ang dalawa kong girls ko ay nag-online class pa. Ayan. Excuse me, makalat. Ayan. Say hi. Hello. Busy yan sila, guys, sa kanilang online class. So, makalat ating bahay, no? So, huwag nyo nang pansinin. So, magluluto ako ng ano, oh. Ng bata. Magluto ako ng baka, guys. Ayan. Naglata pa ako. Gilatan. Nilagyan ko lang siya ng sibuyas. Wala man day ko ginger, oy. Tapos, nilagyan ko siya ng carrots, kamatis, and this one. Nabili ko to sa Aldi. Hindi ko sure. First time ko bumili nito. Cabbage siya, guys, pero ewan ko kung ano magahi, ano siya ba na cabbage, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas. Ayan, oh. Pero hindi ko yan naubusin, try ko kung ano to. Yun, oh. Very thick siya na cabbage ba. Ayan. And then, maglugaw tayo ng ano ni Francis, ng pagkain. Sinsyahan yun ang kalat dyan, guys. Ha? Makalat talaga. Okay. Ano nangyayari dito? Ano to? So, continue tayo, guys, ng luto. Maglugaw nga ako. Maglugaw tayo ng lugaw ni Francis. Para sa aming lunch. Lunch to. Gutom na ako, actually, pero ayan, maglugaw. Wala akong potato. Sa bulan ng tanang potato yung pagkain ni Francis, pero ay yung baka para makakain si Francis ng potato. So, wala ako tayong potato. Ayan. Aga natin, no? So, maganda. Yeah. Lugaw ko para pang lunch niya. Timpla kas actually ako nandili na, guys, kaya patutulugin ko, kapanap ko to. Come here, babe. Come here, brother. Nag-ano lang to eh, nagko-crawl, nagpupunta saan-saan. Hello! Good morning! So, ayun, mahaba ng hair, oh. Malapit na ito mag-1 year, oh, by April next month. Hala ka doon. Big boy, big boy, big boy. You are a big boy, big boy. Big boy buyag. So, guys, panap ko to, then babalikan ko kayo. Hello! Nakabalik tayo, guys. Nagbihis ako kasi yung lamig. Umulan kanina. Ang lakas ng ulan. Napit na maluto ang ating ano. Yan siya. Humok na atas talaga to, guys, kasi napanap ko na si Francis. Tapos, ayan. Tapos, 1 oras na ata to. Almost 2 hours na atang nagilat-an ako. Ayan. Maganda sana kung may pressure cooker, pero wala man kami. Ay, pobre man. Ayan. Ayan. Tapos, ang lugaw ni Francis, luto na. Ano siya tingnan? Sticky pero. Tapos na yan, oh. So, ayan. Sabawan na lang natin yan mamaya. Tapos, yun na yung lunch niya.
Tapos yung rice natin, bahaw. Bahaw is life. Hindi na ako magluto. Yan na yung kakainin namin. Ayan. So, anuhin ko na lang siya kasi nilagyan ko siya ng beef cube. Tapos, lagyan ko na din siya ng itong repolyo or cabbage. So, today, hindi na ako mag-grocery kasi kahapon. Ang dami kong grocery para good for ano na siya, guys. Kasi ayaw kong araw-araw pumunta ng grocery eh. Kasi araw-araw akong pumupunta ng grocery kasi sa milk. Kasi yung mahilig nga sa coffee si Frau pag umuwi siya. Then pag nagpumunta siya sa opisina niya, coffee niya, daming milk. So, ayun, dali siyang nauubos. So, anyway, so, i-share ko sa inyo yung mga, kasi may mga Pinay na nasa Pilipinas pa na may German boyfriend o mga asawa ng German na nagtatanong kung paano daw ni-register yung kasal dito. So, ang pagdating ko dito, sis, naalala ko, ang unang ginawa ni Mister nung dumating ako dito is ni-register niya ako dito na address. Punta kayo sa parang sa place nyo, meron yang office na parang barangay hall ba? Murag ana ata yan. So, ni-register ko yung address ko. Ni-register namin ni Mr. yung address ko. At then, na dito ako nakatira. Yan yung first na gagawin mo. Next is, mag-apply ka na, kumuha ka ng health insurance or mag-apply ka ng health insurance. Next na gagawin mo is mag-open ka ng bank account mo. Yung sa akin, nag-open ako nung nagtrabaho na ako. Kasi pag nagtrabaho ka, hahanapan ka ng bank account. And then, hahanapin yung, aywan ko kung ano yun sa dos, yung registration mo, na nandito ka sa registration ng address mo. Yun yung hahanapin at Aufenthaltstitel, yun yung, ano ba yun? Yung visa mo. Yung visa mo. Resident permit. Yun pag nagtrabaho ka. Pero pagdating mo talaga dito, ito yung first na gagawin mo. I-register mo yung self mo sa address mo. Ginawa namin yun ni Mr. Next is nag-apply kami ng health insurance para sa akin. And next is mag-open ka ng bank account. Then next is the most important also is magkuha ka ng tax identification mo, tax ID. Kasi kailangan yan dito kasi nga taxpayer, pag nagtrabaho ka, taxpayer ka. Basta pag nandito ka, kahit bata dito, kahit yung baby namin si Francis, so kahit pagkasilang ng baby, may mga tax ID na lagyan sila. So yun yung apat na very important na gagawin mo pagdating dito. Yung pag-open ng bank account, pwede mo yang gawin after na kung may trabaho ka na, pero important siya kasi basta important siya. And then, so yun, ang first na ginawa ako, nag-register sa address ko. Nag-register ako ni Mr. na dito ako nakatira. Next is, kumuha ako ng health insurance, which is, same kami ni Mr. of course, kasi mag-asawa kami. And then, bank account. Yung bank account ko, nahuli ko siyang kinuha, guys. Kinuha ko na siya nung nag-tax ID, nung nagtrabaho na ako. And then, next is, kumuha ka ng tax ID. So, yon yung first na gagawin mo. And then, pwede ka nang maghanap ng trabaho. Pag naghanap ka ng trabaho, hahanapin sa'yo is, pag married ka ng German, hahanapin sa'yo is resident permit. Yun yung Aufenthaltstitel, yung Anmeldung Bescheinigung ata yung register your address, parang ano siya. Yun nga, sa barangay hall mo kukunin. And then, yun Anmelde Bescheinigung. I think yun. And then, nag-open ako ng bank account. And then, tax number. So, sa first sahod ko, kasi wala akong bank account, kaya importante mag-open ka ng bank account kasi pag nagtrabaho ka, hanapan ka ng bank account, of course, kung kay saan man mo ilagay yung sweldo mo, diba? Yung sa akin, ang first sahod ko, ang niregister ko na bank account is yung kang Mister. So, first sahod ko natanggap ko is from
bank ni Mr. sa ATM niya kasi wala nga akong ATM nung pagdating ko dito. So, yon 4 things na dapat mo, very important na gagawin mo pagdating mo dito. Of course, hindi. Pagdating mo dito, hindi naman na, pagdating ko, galing ka pa airport, lalabas ka pa-register. Pwede mo gawin next day. So, ayun. And, don't forget to extend your visa too. Kasi yung visa natin is up to 3 months lang siya, di ba? Up to 3 months lang yung visa natin na ibibigay ng German Embassy. Pag dito na yan, i-extend mo yan siya to to permanent residency or ano, basta yan. Alam nyo yung sinasabi ko guys, pag andito na kayo, madali na lang yan. So, alam na din yan ng mga mister ninyo. So, anyway, by the way, yung may mga TikTok, please, pa-follow ako sa TikTok account ko at FrauJene. Baka lang naman, hindi man pugsanay. So, iwas tayo ng luto guys. Iwas tayo. Lutuin ko muna to para makakain na tayo. Guys, naluto ng ating ano guys, oh. Yung sabaw natin. Ayan. Tapos kakain na kami. Daming cabbage nan, oh. Tapos gulay is life. Ano, hindi na maukay na to. Ang, ano. So, okay lang yan. Lulutuin ko lang yung cabbage. Tapos kakain na tayo. Kain. Das ist super heiß. Ayan na siya guys. Tapos kamatis. And then rice. Kabagyo ba? Kabagyo. Asa? Hindi, nagaulan ko soup. Ach so. Ja, ich habe das gesehen. So gross wind, ano? So Starke strong. Wind. What? Es ist so starke Wind, oder? Strong wind. Der Wind ist stark, oder? Der, Ach so, das. Das. der die Kain tayo guys. Puro gulay man ako. Sarap ng sabaw. Perfect sa winter cake si umulan. Ako na nabili ng kaon. Yung cabbage na dito guys, na white cabbage. Lahi sa to ah. First time ko magluto nito. Ito na paulam ko sa kanila mamaya din. Ang dami kasi. Gulay is life. What is in there? Nakauwi na kami, guys. Yeah, you open at home, okay? Oh, don't step in the water. Hapit lagi dayon sa tubig. It's so windy. Are you good in kindergarten? What did you do there? Mal? You didn't give it to you. It's okay. Did you eat? What did you eat? What did you eat? Apple. Apple again? Yeah. Do you know if what you're eating there? Yeah? Oh. So you were not in the sun today? You were not in the sun pit? Because it was raining, no? And a strong wind. Yeah? Just, It's funny. yeah?
Don't. It's dirty. Come. Are you excited to open that? You open that at home, okay? Okay. Hi. You will open who give that? Friends. A friend in kindergarten. My birthday ang friend niya sa kindergarten. Okay, open. Open. Yeah, open it. Okay, sakit akong likod na yun. Diba? Sakit ako ang... Yeah, open that. Should I help you on that? Si Francis din gusto makisali. Okay. Don't sit down, ha? Be careful. Wow. What is in there? Can I see? Show them. Show them. Ta-da! Lolly. A lolly. Next. May na mo unbox, oh. Balloon. A balloon. Oh, come on, faster. That's Ellie. Yeah. Oh, your brother. Come on, faster. What else is in there? A juice. What else? A Capri Sun juice. Chocolate. A chocolate. Oh, malubat naman ko, oy. Hapit. What the? That's all? What the tattoo? A tool. Uh-huh. Get something. And Dummy. a gummy bear. So that's all, guys. That's all. Did you say thank you? Thank you. No to your friend? Uh-oh. You say tomorrow, okay? Kasi wala siya kahapon sa kindergarten. Kaya kahapon pa daw yan, birthday na yan. Ay, change ko muna ng napi si Francis. Yeah. Eat that. Yeah, you can eat that. I change brother first. Ibihisan ko si Francis ng napi. Kahapon yan, kasi wala siya sa kindergarten. Kahapon kasi nag-request yung taga-kindergarten kung pwede mag-off si Francis. Ay, Francine kasi wala understaff sila. You're standing on your own. Standing on your own. Wow. Good job. Standing on your own. That's it. Another milestone. Yeah. Oh. Ginom. Hold yourself. Look at them. It's fine. Oh. Oh, it's okay. Yay! It's okay now. It's okay. It's fine. I can do it. Oh, again. It's okay now, pa. Grabe ang lakas ng ulan, guys. Gabi na, 8 PM na. Ang lakas at ang lakas ng hangin. See, hindi na maklaro. Kaya on ang suga dito. Light sa loob. Pero grabe ang lakas niya. Very malakas ang ulan. See, nagkadiwa pa. Nagkawindang paking dagway. So, nakatulog na si Francine at yung mga bata. Ang si Francis nakapajama na to. Kasi matutulog na din. And then, ayun ang ating day. We all gonna sleep. Now, Mayor is there. Hi, Mayor. May hinilayhay doon. Dito ako naglayhay. Kaya kapoy na kung naog sa gaubos. Ayan. So, we're gonna in. We're gonna end. I was about to say. Yeah. We will end the video tonight with Francis. Kasi hindi pa siya natulog. So, thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Francis is just looking on the table if there's something to eat.
Busog na busog to. He's so full na hurot niya yung lugaw na may sabaw. Yeah, so thank you all for watching. I hope to see you again in the next video. Bye-bye. And have a good night, everybody. God bless us all. Good night. Say good night. Here in the camera, look in the camera.